Apektado na ng malamig na panahon ang presyuhan ng mga gulay at lamang dagat. Ayon sa pag-asa, patuloy pa rin makararanas ng malamig na panahon ang bansa hanggang Pebrero. Makibalita tayo kay Sosi Alamban. Matagal-tagal na rin nakararanas ng malamig na panahon ang bansa. Kaya naman ang karamihan, nasanay na raw. Ang mga lumalabas ng bahay, hindi na nakalilimutang mag-jacket, sombrero o bonnet. Malamig ngayon eh kasi... Parang ano, Parang may yelo. Ayon sa pag-asa, bumagsak hanggang 15.8 degrees Celsius ang temperatura sa Metro Manila kahapon. Sa Baguio, naitala ang 9.4 degrees Celsius kahapon ng madaling araw. Nito magdamag naman, 19.8 degrees Celsius ang pinakamababang temperatura sa Metro Manila. Sa pagpasok ng Pebrero, asahan pa raw ang magiginaw na gabi at madaling araw. Apektado ng lamig ang pagtubo ng mga gulay, kaya nagtataas ang presyo ng mga ito sa ilang pamilihan. Sa Mega Q Mart sa Quezon City, 10 hanggang 20 piso ang itinaas ng presyo ng repolyo, bagyo beans, patatas, sayote at pechay bagyo. Pahirapan din ang paghuli sa mga lamang dagat kaya nagmahal ang presyo ng mga ito. Tulad na lang ng galunggong na nasa 120 hanggang 160 pesos na ang kada kilo. Nasa 130 pesos ang kada kilong dalagang bukid. Mas mahal din ngayon ang iba pang mga isda tulad ng alumahan, tambakol at hasa-hasa. Sa Baybay City, Leyte, may dagdag singil na rin sa presyo ng mga gulay at isda. Wala namang pagbabago sa presyo ng mga prutas. Sozi si Alamban, Nagbabalita, Pilipinas.